Mga kasinag, isang magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw po pala ay pupunta kami sa Barangay Poblasyon dito sa bayan ng Siruma dahil dadalhin ng aking kapatid ang pamangkin ko sa Tinambak para magpa-check up. At diretso bibili na din kami ng aming panindang mga pakain sa baboy. May nagbigay po kasi ng puhunan para sa aming grupo dito sa aming sitio para sa livelihood, kaya yun na nga po ang naisipan naming gawing negosyo. Pagkain ng baboy kasi mas madali po siyang ibenta kasi nga po halos lahat dito sa amin ay may mga alagang baboy. Andito na po tayo mga kasinag sa Rawis at mai-share ko na lang din po sa inyo mga kasinag. Alam niyo po ba mga kasinag na yung isla na yung pato na may mga puno sa taas, alam niyo po ba na kastilyo ang tawag dyan? Hindi ko alam kung bakit kastilyo ang tawag nila, pero hindi naman siya mukhang kastilyo. At sakop pa rin po yan ng aming barangay. Kaya dito pa po yan sa amin. Pati na rin po itong sitio na ito na may mga bahayan. Dito pa po yan sa amin sa barangay Bubuan. Yan naman po ang sitio Kiloon. Magkatabi lang po yan ang sitio namin at saka itong Kiloon. Tapos sa unahan po niyan ay ang proper po ng barangay Bubuan. Sobrang ganda po ng aming lugar mga kasinag kasi puro dagat at marami kang pwedeng mapagpasyalang mga paliguan. Kaya kung gusto nyo pong pumasyal dito sa amin, welcome na welcome po kayo dito sa amin sa bayan ng Siruma. At ayun nga, nag-promote na tayo pero hindi po yun biro mga kasinag. Kung gusto nyo po, pwede po kayong pumunta dito sa amin sa Siruma. Marami po kayong mapagpapasyalan dito. Padaong na nga po pala tayo dito sa pantalan ng poblasyon. Ayan, kukunti ang mga bangka ngayon kasi walang mga gaanong pumupunta dito sa poblasyon kapag ganitong weekend. Kaya buwelo tayong makakadaong dito sa pantalan. Kapag weekdays mga kasinag, naku halos wala kang madaungan dito kasi puro bangka yan. Andito na rin po kami ni Bunsoy sa taas at tapos na rin po kami bumili ng mga feeds. Kaya nagyaya siya na gusto niya daw kumain ng burger. Paminsan-minsan lang naman yan mga kasinag. Alam ko pong hindi healthy ang mga ganyang pagkain. Pero pagbigyan na po natin kasi ngayon lang naman po. At bihirang-bihira po talaga silang makakain ng mga ganyan dahil nga po malayo kami sa bayan. Ayan, tuwang-tuwa nga po siya dyan at gusto niya pang makipaglaro. Kaso sabi ko nga, maya-maya lang din ay aalis na kami. Kaya maupo na lang muna siya dyan habang hinihintay naming matapos maikarga ang aming mga feeds. Buti na nga lang po mga kasinag at natsyempohan namin na hindi masama yung panahon. Kaya tingnan nyo naman ang paligid natin, ang ganda. Kitang-kita ang mga bundok at saka ang kalmadong dagat. Kaya tara na po mga kasinag, uwi na po tayo dahil patapos ng hakutin yung ating mga pangarga. Kaya punta na rin po tayo kasi magpapakain pa tayo ng ating mga alagang baboy pagdating natin sa bahay. Fast forward tayo mga kasinag, parang magic. Nandito na nga po tayo sa bahay, sa kulungan po pala ng baboy. Magpapakain na tayo ng ating mga alaga dahil ang oras po natin dito ay 5:30 na ng hapon at kailangan na natin silang mapakain dahil gutom na ang ating mga baby pig. Ayan, diyan na nga po pala natutulog ang ating mga baby pig. Ginawan ko po sila ng daanan dyan para makakalabas-pasok sila dyan sa may kabilang kulungan. Kasi kapag hindi po sila nakakaalis dito sa kulungan na isa, naiipit sila ng kanilang nanay kapag biglang hihiga. Kaya mas okay na nakakalipat sila sa kabila. Iyo, naman pag pista, pag nakahagad na naman ako kay Tito Ruming, manok, kalisayon pa lang kahagalan. Orang naman lang sa kuya. Kadakol na pati ko na kalaban. Pabo na, kalaban na kay to. Kala mo lang. Paglaban man itong talisayon ko ito. Pero nagadanot dipin ako. Tapos itong pabo. Magadan yung manok mo. Dawa anong ano kayo ito, tigara na bangan kayo. Paano manok mo ta? Saksak ta.
naiingit yung mga anak ni Upay mga kasinag kasi si Star nagpapadidi na ang mama nila hindi pa nahihiga kaya hindi pa sila makadidi. Nagpadede na rin po mga kasinag si Upay. Ayan, nagkakagulo na ang kanyang mga biik. Buti na lang po pala mga kasinag, yung isang biik ni Upay na napilay ay okay na, naka-recover na. Kaya masaya na tayo kasi okay na ang isang anak ni Upay. Nakakatuwa talaga mga kasinag kasi kahit hindi pa nga nawawala yung mga anak ni Upay, ang dami nang gustong bumili. Kaya ako na yung nalilito kung sino ba yung pagbibigyan ko kasi sobrang dami nilang nakikiusap sa akin na gusto raw nilang bumili. Kaya sabi ko yung nauna na lang na magsabi sa akin, yun na lang po yung pagbibigyan natin. Kasi hindi naman po pwede na yung mga nahuling magsabi sa atin, ayun na yung pagbibigyan natin. Kailangan kung sino yung nauna, siya na lang po para walang hinanakitan. Kahit kay Star din po mga kasinag, meron na din pong mga nagchat-chat sa akin at meron na din pong pumunta dito ng personal para magsabi na gusto nilang bumili ng biik kay Star. Kaya sabi ko naman, pag malapit na lang iwalay, saka na lang sila pumunta dito kasi hindi pa natin sure kasi nga masyado pa silang bata o baby pa kasi ilang araw pa lang, hindi pa natin pwedeng masabi kung ano yung mangyayari. Kaya sabi ko kapag okay na saka na lang at chat ko na lang sila. Okay naman po sila doon. Kaya thank you po sa inyong lahat. Okay na po mga kasinag ang ating mga alaga kaya uuwi na po tayo para sa bahay naman po tayo mag-asikaso kasi nga kami lang pong tatlong mag-iina ang andito sa bahay namin kaya asikaso na po tayo at nang makapagluto na ng ating hapunan. Ayan, yung anak po pala ni Star nakalipat dito kay Upay. Buti na lang mabait si Upay kaya hindi niya kinakagat. Ayan, parang apo na ni Upay. Kasi yung mga anak ni Upay malalaki na tapos yung anak ni Star maliit pa. Parang biglang nagkaroon ng apo si Upay. Tara na mga kasinag, uwi na po tayo. Totoo na po ito na uuwi na tayo para makapagluto. Let's go! Si Kuya Janjan nga po pala mga kasinag ang katulong natin sa pagpapakain ng ating mga alagang baboy. Kasama niya ang kanyang pinsan. Hi, Kambi! Wow, grabihon ka mong mga ano ha, black beans. Me! Baka kadinahan mo man si Loki. Dahil mo na mas okay na ang mayong kadina. Mga kasinag, pupunta po pala kami ngayon sa punta. Kasi may papapirmahan kami kasama namin si Bimbo. Aso yan nila kuya kaso iniwan sa amin kasi nga pumunta sila sa Tinambak para magpa-check up kay MJ. Kaya si Chloe muna ang tagapag-alaga ni Bim. Paano po mga kasinag, hanggang dito na lang po muna ang ating video ngayong araw. Hanggang sa muli po at maraming salamat po sa walang sawang panunood ng aming mga video. Bye-bye!